nagparapol ang DSWD para sa senior citizen. Nakadaog ikaw. Ha? Ha? Ang prices mo, mga grocery. Galing, may ano ni siya, may baraydan nga delivery charge. Okay lang. 1,000. Ay, sa kwarta? Ahay. Ilibre na lang namon ang delivery charge kay birthday mo man gali. Salamat lang, ma'am. Oo, ilibre na lang namon. Salamat si ma'am. Happy birthday. Oh, May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka. Ay, mayong hapon, Nay. Ay. Kasi ano, Nay? Taga, ano kami, DSWD. O, nagparapol ang DSWD para sa senior citizen. Nakadaog ikaw. ha? Ha? Oo. Ay, yan regalo sa bukid. Ay, birthday magaling sa Nay. Oo, ay ganyan bukid. Ay, Masikara sa kinanay. ay, happy birthday eh. Salamat. Oo, ante, basi ko. Yes, mas birthday ka gali kay birthday mo. Ang prices mo, mga grocery. Galing, may ano ni siya, may baraydan nga delivery charge. Okay lang. 1,000. Ay, sa kwarta? Lagi naman. Ahay. Lagi. Ah, Tanong ko, no? Mga bata lang. oo. Siling mo wala pagkaon, damo pagkaon mo. Mga bata na, bagong-bagong. Ah, Bagong. ilibre na lang namon ang delivery charge kay birthday mo ng gali. Salamat lang, ma'am. Oo, ilibre na lang namon. Salamat si ma'am. Happy birthday. Di, madto ta dito, kaya mo pa? Kaya mo na yan. Ate, alalay sa Dito na ano kami sa inyo kaya? wow, nakadoong sa luto. Wow! Wow! Begitu gamay na ya. Ready? 1, 2, 3! Happy birthday! Wow! Ay, happy birthday na. Nahambukin! Dali ka na, dali ka na. Kaya sa tube na eh. Wow! Sana! May bouquet ka nga, kwarta. Alam mo na, damo kwarta. Dahil joke lang tong ano ha, joke lang tong rapol. Hindi to ito rapol. May nagpadala para sa imo nga birthday. Ah, may message siya sa imo. Basahan ko ha. Kabati ka pa? Oh. Hambal niya, Dear Nanay Tina, happy birthday, Nay. Wish namon nga hatagan ka pa sang Ginoo sang taas-taas pa nga kinabuhi. Kag maayong panglawas sa adlaw-adlaw. Bisan pa, nga sexy na kaayot ang panglawas, Nay. Ang importante, lagsik lang mapirmi. Nay, wala man ko'y mahatag nga apo sa imo.
nga sorpresa sa imong adlaw nga natawhan. Sa liwat, happy birthday, nanay. I love you so much, nay. Love and surprise. Halin sa imo pinakagurang nga apo. Kabalo ka kung sino ang pinakagurang mo nga apo? Wala. Ha? Si Kumal daw, Kumal. Ha? Sipay, kaya ako dito. Kumal. Ako, ilan ako? Sinusubang mo ako. Sinusubang mo ako. Ako ba? Ako ba? Nanay. Hindi! Ang kapananggaan sa imo kada bulan. Ako? Hindi! Ako! Bata mo na! Ako! Ako ba? Gata sa imong kape! Hindi! Ako sa subang! Ako sa subang! Sino subang mo? Bata mo subang! Ano na sa kay na overweight? Ay! Sino? Bata ninda? Mali. Mali! Ano yung subang? Ay! Pamati na! Yan naghahatag sa imo binulan! Ako! Bata po ninda. Sino ba? Sino ni siya? Ay! Sino bata ko? Sino ni? Bata niya nga subang. Sino? Tinilang. Ano yung hambal sa iya? Sabi ka naman kaya. Makita yan eh ba? Ano hambal mo sa iya? Dagang salamat kita ino din. Manaya kay Gakoro, Nagurog siya. Hindi, nalipay ka na sa regalo niya sa imo. Jay, sana kami po, no? Malayo lang po. Ay, ito pala bangko. Oo, bangko na lang langga. Ano yun? Si Lola, bangko. Bangko na lang gang. Bangko na si nanay kay makanta at happy birthday. Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, nanay. Mag-wish, nay. Happy rin, nakuro. Oy, happy birthday! Ayaw maglawas ng perminay. Eh, mga bata. Ay, ikaw na isa bata. Darite? Samo man. Hindi. Ay, imo, ano wish mo kay nanay? Mulang na, mayo ng pinipilawas yan. Ay, oo. Happy birthday, Nay! Happy birthday! Walang kakati sa imong ako. Oo, sige. Palakpakan to si nanay. Damo-damo nga ako ni nanay dito. Dito na. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Wala